Live mula sa CLTV 36 Studio. CLTV 36 News. Maya Pabengi, Pampanga, magandang gabi, Central Luzon. Ako po si JM De Jesus at oras na para sa mga maiinit na balitang Central Luzon ngayong Martes, November 4. Breast cancer cases sa Central Luzon, dumami. Early detection makakatulong laban sa sakit ayon sa DOH. Father Tito Paez at 6 na iba pa kinilala ng CBCP bilang bagong martir para sa Jubilee 2025. Pagpapalawig sa rice import ban, inirekomenda ng Department of Agriculture. PSU graduate, top 1 sa CPA board exam. At Tarlac Agri-U, Coral, wagi sa international competition sa South Korea. Muling tumaas ang presyo ng mga produktong petrolyo sa bansa simula 6 a.m. ngayong Martes, November 4. Nagpatupad ng 1 peso and 70 centavos na dagdag presyo sa kada litro ng gasolina ng iba't ibang oil companies, habang 2 pesos and 70 centavos per liter naman sa diesel at 2 pesos and 10 centavos per liter naman sa kerosene. Samantala, ipinatupad naman ng Clean Fuel ang kaparehong price high kaninang 4:01 p.m. Ito na ang dalawang magkasunod na linggo na magpatupad ng taas presyo ang mga kumpanya ng langis. Ayon sa Department of Energy Oil Industry Management Bureau, ang panibagong pagtaas ay bunsod ng lumalalang tensyon sa pagitan ng Amerika at China. Samantala, sa pagdami ng kaso ng breast cancer sa bansa, lalo pang binibigyan diin ng mga eksperto ang mga kahalagahan ng maagang pagpapasuri. Narito ang ulat ni Aisel Fernando tungkol sa isang survivor na patunay na ang maagang aksyon ay maaaring magligtas ng buhay. Tahimik pero totoo. Araw-araw may mga Pilipino na nakikibaka sa breast cancer. Isang laban na maaaring maiwasan kung maaagapan. Para kay Juliet Ginto, isang breast cancer survivor mula Arayat, Pampanga, nagsimula ang lahat sa isang maliit na bukol na halos hindi niya napansin. Muna, ate ko kikirot kang left breast ko. Kay but nag-self test ko, itang sabi ng doktor na pa-cross. Ngayon ayapis ke yan asalat ke at the left side na itang breast ko. Kaya sabi ko, niya nga salat ke, magduda na ako na sabi ko, ating kung alabalang ating kakapal bukol sis, sabi ko. Ngayon ingewa ko niyan, magpa-check up ko lang kang surgeon. Sa tulong ng maagap na pagsusuri at gamutan, tuluyan siyang gumaling matapos lamang ang 8 buwan. Ay, mahalaga ito kasi itang early abalo ng itang maranon, mas malagong abalo ng maranon kasi milalay itang sakit mo. Kasi nung kasi late mo na yung abalo at imano, malalane, so masakit yung pamag process kaya kang sakit kasi mo munang dili, nung malalane, marakala proseso. Nakalupay itang bayo-bayo na pa mo adetect, mas maaga, mas malagom na ma-detect yung maranon. Mabilis itang pamagproseso kaya itang sakit mo na maaga galing ka maaga yung abalo. Ayon sa Department of Health o DOH Central Zone, patuloy ang pagtaas ng kaso ng breast cancer sa rehiyon mula sa 1.34 kada 100,000 population noong taong 2020, umakyat ito sa 2.46 nitong 2024. Pero sa likod ng pagtaas ng bilang, may positibong pananaw ang mga eksperto. Dumami ba kaya talaga? Ang isa, maaring dumami, ngunit ang kinaganda nito dahil nakikita sila. Kumukonsulta na ngayon, no? Pero alam niyo ba, sa ating mga datos, comparing it even to mga sa national na statistics natin at international, marami pa rin tayong namimiss. Bagamat, nakikita na natin sila ngayon, gusto rin talaga natin na sana pag nakita natin sila, hindi na yung late stage, wala tayong magawa, di ba? Kaya naman ang government natin ngayon, pinaigting yung tinatawag nating screening and early detection.
Paliwanag ni Dr. Cindy Canlas, Medical Officer 4 ng Non-Communicable Disease Cluster ng DOH Central Luzon Center for Health Development, nagkakaroon ng breast cancer kapag may abnormal na pagdami ng cells sa dibdib na nagiging bukol o tinatawag na uncontrollable growth. Bagaman mas bihira, maging ang kalalakihan ay may panganib din sa pagkakaroon ng breast cancer. So, sinasabi natin na ang breast cancer, sabi nga, ay makikita kabilang sa mga simptomas nito yung pagbabago, una, sa shape o kaya sa size ng breast or suso ng kababaihan. Actually, meron din itong maaaring mangyari sa mga kalalakihan. No? Basta may suso ka, pwede kasi magkaroon ng breast cancer. Maliban dito, maaaring magkaroon ng discharge or nipple discharge. Maaaring may makitang dimpling. No? So, pwede rin may change dun sa mismong skin ng suso. No? Maaaring meron tinatawag na parang pamamaga o kaya parang orange peel. No? May mga modifiable at non-modifiable risk factors din umano na pwedeng magpataas ng tsansa ng pagkakaroon ng sakit. Kasama sa modifiable o pwedeng baguhin ang paninigarilyo, pag-inom ng alak, kakulangan sa ehersisyo at hindi balanseng pagkain. Habang ang non-modifiable naman ay edad, kasarian at family history. Kapag family history naman, no, across international na mga datos, sinasabi kapag meron kang first degree relative na nagka-breast cancer that is younger than 49-year-old pababa, no, sobrang taas, even up to 5 times yung risk mo na mag-develop ng breast cancer. Kaugnay nito, inihahanda naman ni Nanay Juliet ang kanyang mga anak laban sa posibilidad na pag-develop ng breast cancer. Ulit sabi da pag pingkano cancer hereditary dane so rare kung anak ko may pa-inject ko lang kitang anti-cervical kasi related kay breast ito. Samantala, isa sa mga tinututukan ng DOH ngayon ang screening at early detection. Sa Central Luzon, sinasanay ang mga health workers mula barangay health units hanggang rural health centers para magsagawa ng clinical breast exam at mag-refer ng mga pasyente sa nangangailangan ng karagdagang pagsusuri. So, through the years, nagkakaroon tayo ng mga training, hindi lamang dun sa ating mga hospitals yan. Ngunit, ang mga ganitong serbisyo kasi, kagaya ng halimbawa, clinical breast exam, and even, no, yung kung available man ng breast ultrasound sa ating mga level 1 or level 2 hospitals, okay, they are now trained. Not only that, sila ay makascreen, kundi trained din sila para ma-refer itong mga pasyente natin. Maging sa mga liblib na lugar, patuloy ang inisyatibo ng DOH para mapalapit ang serbisyo sa mga cancer warrior, kabilang ang mobile screening units at linkages sa workplaces upang mas marami ang makapagpasuri. Para sa mga tulad ni Nanay Juliet, ang maagang pagpapasuri ay hindi lang paraan ng pag-iwas sa sakit, ito ay pagpili ng buhay. Sana nung ati kayong panadami kayong sarili nyo, kayong katawan nyo, kaya kayong maginaya na magpalawi. So, kailangan po maaga, mas malago po na palawi niya po maaga yung kaya kayong panandaman. Ang pagsusuri or yung ating mga pagkonsulta ay malaking bagay. No, when we detect early our signs and symptoms, when we detect early yung ating illness, no, mas maaga din po ang tulong na makukuha natin. At the same time, tayo po ay, sabi nga natin, mas mapapagtagumpayan natin ito kapag meron tayong mga tamang impormasyon. And huwag kalimutan, maging healthy, kumain ng tama, no, matulog ng mabuti, mag-exercise, iwasan ng paninigarilyo at pag-inom ng alak. Aisel Fernando, CLTV 36 News. Makisali sa diskusyon ng ating mga balita. I-post ang inyong mga komento at reaksyon sa inyong napanood ng mga balita sa ating social media platforms. Sa Facebook at CLTV36 Official, CLTV36 News. Sa X, CLTV36. Sa Instagram, CLTV36 Official. At sa aming YouTube channel, CLTV36 Official. Manatili nakatutok para sa iba pang mga balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV 36 News.
Isinumite na ng Catholic Bishops Conference of the Philippines sa Vatican ang listahan ng mga Pilipinong biktima ng pamamaslang dahil sa kanilang pananampalataya. Ito ay bilang bahagi ng pagdodokumento sa tinatawag na New Martyrs para sa Jubilee Year 2025. Magbabalita si Raymond Tasoy. Kinilala ng Catholic Bishops Conference of the Philippines o CBCP ang 7 Pilipinong bagong martir na nagbuwis ng buhay sa pagtatanggol ng pananampalataya at paglilingkod sa komunidad. Ayon sa pamunuan ng CBCP, ang mga insidenteng ito ay nagsimula noong taong 2000 na karamihan ay may kaugnayan sa karahasan at terorismong tumatarget sa mga Kristiyano, partikular sa Mindanao. Kabilang sa listahan si Father Marcelito Tito Paez na pinatay noong 2017 matapos umanong tumulong sa pagpapalaya sa isang political prisoner sa Nueva Ecija. Kilala siya bilang tagapagtanggol ng karapatang pantao at maliliit na magsasaka sa kanyang archdiocese. Kasama rin si Father Roel Galardo, isang misyonero sa Basilan na dinukot at pinahirapan ng Abu Sayyaf bago pinaslang matapos ang mahigit 1 buwang pagkakabihag noong 2000. Gayon din ang 4 na biktimang nasawi sa pambobomba sa loob ng Mindanao State University Gym noong December 2023 habang ginaganap ang isang misa. Sila sina Jun Ray Barbante, Janine Arenas, Evangeline Arumin at Riza Daniel. Mula naman sa Cagayan de Oro, idinagdag sa listahan ng lay minister na si Alberto Pinagawa na pinaslang noong 2009 dahil sa pagtutol sa iligal na pagtotroso at pagmimina na sumisira sa lupain at kabuhayan ng mga komunidad ng lumad. Kaugnay nito, ipinasa na ng CBCP ang kanilang mga pangalan sa Commission on New Martyrs Witnesses of the Faith sa Vatican bilang bahagi ng paghahanda para sa Jubilee Year 2025. Taong 2023 nang buuin ni Pope Francis ang isang special commission upang pag-aralan ng modern day killing sa mga Kristiyano at tipunin o tukuyin ang mga itinuturing niyang new martyrs. Layo nitong ipakita na ang pag-uusig sa pananampalataya ay patuloy na nararanasan sa makabagong panahon at magsilbing inspirasyon para sa mga Katoliko sa buong mundo. Raymond Tasoy, CLTV 36 News. Isinusulong ni Senator J.V. Ejercito ang Emma Atienza Bill upang labanan ang lumalalang cyberbullying, online hate and harassment sa bansa. Layon din itong palawakin ng proteksyon at psychosocial support para sa mga biktima nito online. Naritong report. Binabalangkas ngayon sa Senado ang mas mahigpit na laban kontra cyberbullying matapos ihain ni Senator J.V. Ejercito ang Emma Atienza Bill o Anti-Online Hate and Harassment Act sa gitna ng patuloy na pagdami ng kaso ng cyberbullying sa bansa. Layon nitong palawakin ng proteksyon para sa mga biktima ng pang-aabuso sa internet kasabay ng mabilis na pag-usbong ng social media. Ipinangalan ng panukalang batas kay Emma Atienza, anak ng TV personality na si Kim Atienza, na pumanaw matapos makaranas ng mental health struggles at matinding online bullying. Ayon kay Ejercito, bagamat may kalayaan ng lahat sa pagpapahayag, hindi ito dapat maging dahilan para manakit ng kapwa. Sa ilalim ng panukala, ipinagbabawal ang cyber libel, online hate speech at iba pang kahalintulad na panghaharas. Inaatasan din ng mga digital platform na agad burahin o harangan ng abusive content habang itinatago ang datos para sa mga posibleng investigasyon. Hinihingi rin ng bill na palakasin ng mga platform ang kanilang seguridad laban sa online abuse, kabilang ang pagkuha ng trained content flaggers at mabilis na pagban sa violators. Target nito ang mas mahigpit at maayos na pagtugon bago pa lumala ang epekto sa mental health ng biktima. Samantala, tutulong naman ang Department of Health at Department of Social Welfare and Development sa pagbibigay ng psychosocial support habang sisiguruhin ng Department of Justice na may sapat na legal assistance para sa mga biktimang naghahanap ng hustisya. Raymond Tasoy, CLTV 36 News. Umapela ang Department of Agriculture sa palasyo na palawigin pa ang rice import ban upang mas patatagin ang presyo ng palay at protektahan ng mga lokal na magsasaka laban sa mga mas murang imported rice. Naritong report. Inirekomenda ng Department of Agriculture na palawigin pa ng hanggang 60 days ang pansamantalang suspensyon sa pag-import ng bigas upang maiwasan ang muling pagbaba ng farm gate price ng palay. Ayon kay Agriculture Secretary Francisco Chu Laurel Jr., bahagyang tumaas ang presyo ng palay sa mga pangunahing lalawigan gaya ng Isabela at Nueva Ecija bago ang import freeze. Ngunit iginiit din nila na unti-unti itong humina habang papalapit ang pagtatapos ng suspensyon. Matatanda ang nagtapos ng ipinatupad na 60-day rice import suspension ng pamahalaan
sa ilalim ng Executive Order No. 93 na naging epektibo mula September 1, 2025 hanggang October 30, 2025. Samantala, nananatili naman umanong matatag ang presyo ng bigas sa merkado batay sa datos ng DA. Bumaba ang presyo ng imported rice sa retail markets habang nagpakita ng mas stable na presyo ang lokal na bigas sa 40 hanggang 42 pesos kada kilo para sa regular at well-milled varieties. Bukod dito, tiniyak din ng ahensya na sapat ang supply bago matapos ang taon at may buffer stocks na posibleng tumagal ng 87 hanggang 90 days. Mas mataas din anila ang kasalukuyang reserbang bigas kumpara sa kabuuang natira noong 2024. Sinabi rin ni Laurel na minimal lamang ang naging epekto ng mga nagdaang bagyo sa produksyon ng bigas at hindi ito inaasahang magdudulot ng kakulangan ngayong taon. Paliwanag pa ng kalihim, makatutulong ang extension upang masuri pa ang epekto ng polisiya ng farm gate at retail markets at maprotektahan ng mga lokal na magsasaka laban sa mas murang imported rice. Raymond Tasoy, CLTV 36 News. Bumaba ng halos 14% ang bilang ng krimen sa bansa nitong nakalipas sa 3 buwan. Batay sa ulat ng Philippine National Police, bunsod muna ito ng mas pinaigting na operasyon laban sa iligal na droga, loose firearms at smuggling. Bumaba ng halos 14% ang bilang ng krimen sa bansa sa nakalipas sa 3 buwan ayon sa datos ng Philippine National Police. Mula 6,961 na kaso noong July hanggang August 25, naging 5,989 na lang ito mula August 26 hanggang October 30, 2025. Naitala rin ng 14.01% na pagbaba sa tinatawag na focus crimes tulad ng murder, homicide, rape, physical injury, carnapping, theft, at pagnanakaw ng motor vehicle. Binigyang diin ni Acting PNP Chief Lieutenant General Jose Melencio Nartates Jr. na bahagi ng pagbaba ng crime rate ang pagpapatupad ng focus agenda na layong paghusay ng operasyon ng hani ng pulisya. Sa parehong panahon, nakapagsagawa ang PNP ng higit 9,000 anti-illegal drug operations na nagresulta sa pagkakaaresto ng mahigit 10,000 drug suspects at pagkakasamsam ng 1.91 billion pesos na halaga ng illegal na droga. Samantala, umabot sa higit 11,500 ang naaresto o sumuko sa kampanya kontra wanted persons, habang nasa 5,600 loose firearms naman ang nakumpiska o kusang isinuko. Nagresulta rin ang operasyon kontra illegal gambling at smuggling sa pagkakasamsam ng 2.86 million pesos na halaga ng paraphernalia at 337.8 million pesos ng smuggled goods. Raymond Tasoy, CLTV 36 News. Makisali sa diskusyon ng ating mga balita. I-post ang inyong mga komento at reaksyon sa inyong napanood ng mga balita sa ating social media platforms. Sa Facebook at CLTV36 Official at CLTV36 News. Sa X, CLTV36. Sa Instagram, CLTV36 Official. At sa aming YouTube channel, CLTV36 Official. Manatili nakatutok para sa iba pang mga balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV 36 News. Magandang balita para sa mga kawani ng pamahalaan. Inanunsyo ni Presidential Spokesperson Attorney Claire Castro ang pahayag ng Department of Budget and Management o DBM na maagay pamimigay ngayong November 2025 ang year-end bonus at 5,000 pesos cash gift ng mga empleyado ng gobyerno. Ayon kay DBM Secretary Amena Pangandaman, alinsunod sa Budget Circular No. 2024-3, ang mga benepisyo ay palalabas kasabay ng unang payroll ng bawat ahensya ngayong Nobyembre. Dagdag pa ng kalihim, ang maagang pagbibigay ng bonus ay paraan ng pamahalaan upang kilalanin ang sakripisyo at dedikasyon ng mga lingkod bayan. Para sa fiscal year 2025, may nakalaang 63.69 billion pesos para sa year-end bonus ng mga civilian at uniform personnel at 9.24 billion pesos naman para sa cash gift na sasaklaw sa mahigit 1.85 million na empleyado ng gobyerno sa buong bansa. Ang year-end bonus o YEB ay katumbas ng isang buwang basic pay o base sa sahod noong October 31, habang ang 5,000 pesos cash gift ay taunang ibinibigay bilang pagkilala sa serbisyo ng mga empleyado.
Tiniyak ng DBM na nakahanda na ang pondo para sa mga ahensya upang agad na may proseso ang pagbibigay ng mga benepisyo. Batay sa panuntunan ng DBM, ang mga empleyadong nakapagsilbi ng hindi bababa sa 4 na buwan mula Enero 1 hanggang Oktubre 31 at patuloy na nasa serbisyo hanggang October 31 ay kwalipikado makatanggap ng YEB at cash gift. Pinalahanan din ng DBM ang lahat ng ahensya ng gobyerno na tiyaking mailabas sa tamang oras sa mga benepisyo alinsunod sa itinakdang budget circulars. Samantala, muling nagbigay ng karangalan sa bansa ang Tarlac Agricultural University o TAU, Coral, matapos masungkit ang 2 gintong parangal sa prestiyosong Busan Coral Festival and Competition na ginanap sa South Korea. May detalye ng balitang yan si Rainiela Tugay. Hindi talaga magpapahuli ang mga Pinoy pagdating sa talento, lalo na kung boses at kantahan ng usapan. Muli itong pinatunayan ng Tarlac Agricultural University o TAU Coral matapos masungkit ang 2 Golden Diploma sa prestiyosong Busan Coral Festival and Competition o BCFC na ginanap sa South Korea mula October 30 hanggang November 2. Nakamit ng grupo ang gintong parangal sa 2 kategorya ng nasabing patimpalak mula pop a cappella at ethnic traditional matapos ipamalas ang kanilang kahusayan sa sining at kultura sa international stage. Bilang kaisa-isang universidad sa rehiyon na lumahok sa BCFC, itinuturing na isang malaking tagumpay ang pagkapanalong ito hindi lamang sa Central Luzon, kundi pati na rin sa buong Pilipinas. Kasunod nito, nagpahayag ng pasasalamat ang TAU Coral sa buong administrasyon ng universidad para sa patuloy at walang sawang suporta mula kay TAU President Dr. Silverio Ramon D.C. Salunson, Director Cecil L. Lapitan, at Assistant Director Engineer Donna May N. Labrador. Samantala, ibinahagi naman ng choir master at TAU choral conductor Jefferson R. Manalang ang kanyang mensahe bilang delegado ng Pilipinas. 2 ginto para sa'yo, Pilipinas. Patunay ang mga titulong ito sa kahusayan sa sining at pagkanta at sa pagpapalawak ng global visibility ng mga Tarlakenyo sa pandaigdigang entablado. Rainiela Tugay, CLTV 36 News. Makisali sa diskusyon ng ating mga balita. I-post ang inyong mga komento at reaksyon sa inyong mga napanood na mga balita sa ating social media platforms. Sa Facebook at CLTV36 Official, CLTV36 News. Sa X, CLTV36. Instagram, CLTV36 Official. At sa aming YouTube channel, CLTV36 Official. Manatili nakatutok para sa iba pang mga balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV 36 News. Kapag usapang classic style at Italian flair sa 2 gulong, isang pangalan lang ang hindi nawawala sa eksena. Ito ang Vespa. Mula noon hanggang ngayon, simbolo ito ng sophistication, freedom at pagiging stylish sa kalsada. Pero sa likod ng iconic na anyo nito, ano nga ba ang hatid na performance ng isang Vespa para sa modernong rider? Let's watch this. Hi, this is Kat, Sales Executive here at Vespa Pampanga. Today, Vespa offers a range of stylish and iconic scooters with popular models Primavera and Sprint. This too has a 155cc displacement, 4-stroke, single-cylinder, and air-cooled engine with electronic fuel injection. For Primavera, we have 2 variants, the Primavera 150 and the Primavera S150. The difference of the two, the Primavera 150, it has a chrome trim, and then yung Primavera S150, the black trim. For Primavera, yung upgrades niya, we have the kill switch,
And then nag-upgrade na din siya for halogen to LED lights. For our wheel, it has an ABS front tire and has a size of 110 by 70 and 12 inches. The difference of Sprint S to Primavera, this one has a round headlight, refers to Timely Classic, and this one has the hexagon, meaning the sporty look or the modern classic. Sprint S150, it has the black trim compared to Sprint 150, yun yung may chrome, just like this Primavera. Yun yung pagkakaiba nila. And then the aesthetics lang also. Sa mga features nila, Primavera and Sprint are the same lang. And dun sa ating ABS, same with Primavera, naka-ABS na din yung front, and the tire size is also the same with Primavera. The only difference is yung aesthetics nila. For compartment size naman, sa Primavera and Sprint, parehas lang sila and it can fit the half-face helmet. And meron din po silang 7 liters gasoline consumption for Primavera and Sprint, also parehas lang po sila. It can consume 35 to 40 kilometers per liter. Parehas na malapad ang upuan at siguradong komportable kung sino man ang iyong isasakay. Meron din po siyang hook dito or tinatawag nila na gulay board na pwede nyo gamitin if ever mamalengke ka, pwede mong isabit or any na gamit na pwede nyo isabit dito. Meron din po tayong charging port dito. So, to open this compartment, kailangan nyo lang pong i-press ng madiin yung susi. And then, meron po tayo ditong charging port, USB type. Pwede kayong mag-charge ng any gadgets. And meron din po tayong emergency pull dito na kapag nag-discharge yung battery, pwede nyo po siyang gamitin if ever may kukunin po kayo sa compartment. Ipupull nyo lang siya. Then voila, bukas na po yung kanyang saddle. Para sa ating Sprint Primavera, meron po siyang manual and digital panel gauge. Meron din po siyang safety features na kapag binaba nyo yung side stand, automatic mamamatay. Para po dito sa ating Vespa Sprint S, meron po siyang presyo na 240,000 SRP. And dito naman po sa Primavera natin is 210 SRP. Meron din po tayong summer deal promo, 6,000 cash discounts, limited time offer for Primavera and Sprint also. And then, you can pay through cash or credit card installment, BPI credit up to 36 months. We have Laos Group Care's 24/7 roadside assistance inclusions and also free PMS coupon good for 24 months. For more details and inquiries, you can call us at 0919-089-4509 or like our page Vespa Pampanga, or you may visit us here at Vespa Pampanga located at Laos Group Complex, Jose Abad Santos Avenue, City of San Fernando, Pampanga. Matapos ang halos 9 na dekadang pagkakawala, muling nabuhay sa eksena ng pelikulang Pilipino ang 1936 pre-war film na Diwata ng Karagatan. Ayon kay film historian Nick De Ocampo, isa ito sa pinakamatandang pelikulang nalikha bago sumiklab ang World War II. Ang buong detalye sa Chika Express ni Danica Oke kay Gino. Natagpuan na sa Royal Belgian Film Archive o Cinematheque sa Belgium ang isang kopya ng 1936 pre-war film na Diwata ng Karagatan, ayon kay film historian Nick De Ocampo. Ang pelikula ay idinirehen ni Carlos Van der Telosa at produce ng ama ng pelikulang Pilipino na si Jose Nepomuceno. Sa isang mahabang Facebook post noong Biyernes, October 31, ibinahagi ni De Ocampo kung paano natunto ng pelikula makalipas ang ilang dekada mula nang ito'y mawala noong panahon ng digmaan. Ayon sa kanya,
isa ito sa mga pinakamakatandang pelikulang Pilipino bago ang World War II. Ibinahagi rin ni De Ocampo na napanood niya ang tanging nalalamang kopya ng pelikula na kasalukuyang nasa 35mm print lamang dahil wala pang digital copy nito mula nang mailagay ang nitrate original sa dating Belgian Film Laboratory ng Cinelabor noong 2016. Ayon pa sa historian, magdiriwang na ika-70 anibersaryo ang Diwata ng Karagatan mula nang ito ay malikha noong 1936. Matapos ang unang pagpapalabas ito sa Pilipinas, muling itinanghalang pelikula 3 taon makalipas bilang pagdiriwang sa tagumpay nito sa ibang bansa. Ngunit simula nang huling ipalabas ito sa Fox Theater sa Maynila, wala nang naging balita tungkol sa pelikula. Nang sumiklab ang digmaan noong 1941, kabilang ito sa mga nawalang pelikula sa panahong iyon. Sa kasalukuyan, tanging ang mga pangunahing bituin na si Rogelio de la Rosa at Mariveles pa lamang ang natukoy. Dagdag pa ni De Ocampo, ang pagkakatukla sa pelikulang ito ay may malaking ambag sa kasaysayan ng pelikulang Pilipino sapagkat ito ang kauna-unahan at marahil ay kaisa-isang pelikulang nalalabi na ginawa ng ama ng pelikulang Pilipino na si Jose Nepomuceno. Sa pagtatapos ng kanyang post, nanawagan si De Ocampo na mas paigtingin ang mga pagsisikap na hanapin at mapangalagaan ang mga klasikong pelikulang Pilipino. At yan po ang ating Chika Express. Ako po si Danny Cagino para sa CLTV 36 News. Matapos ang kanyang breakout season sa iba't ibang WTA tournament, nakatuon si Filipina tennis ace Alex Ayala sa nalalapit na SEA Games. Target niya ngayon higitan ng 3 bronze medals niya sa torneo noong 2022. Mas positibo ang pananaw ni Pinay tennis star Alex Ayala para sa nalalapit na Southeast Asian Games na gaganapin sa Thailand ngayong December kasunod ng pagtatapos ng kanyang breakout season. Bagamat bigo sa second round ng Hong Kong Open, sinabi niyang handa siya ngayong tumutok sa kampanya ng Pilipinas sa naturang regional meet. Muling sasabak si Ayala sa SEA Games matapos ang paglahok noong 2022 sa Vietnam. Dito nakapag-uwi siya ng 3 bronze medals mula sa singles, mixed doubles at team events. Target niya ngayong lampasan ng nakaraang performance at makasungkit ng mas mataas pang pwesto. Ikinutuwa rin ni Ayala ang mainit na suporta mula sa Pinoy community abroad na anya'y nagbigay sa kanya ng lakas ng loob sa mga torneo. Kasabay nito, ipinahayag din niya ang kanyang excitement sa posibilidad ng pagdaraos ng WTA 125 tournament sa bansa na isang hakbang na itinutulak ngayon ng Philippine Sports Commission at iba pang stakeholders. Anya, masaya siya para dito dahil may konkretong plano na para maisakatuparan ng paanong maituturing umanong milestone para sa local tennis scene sa bansa. Sa pagtatapos ng isang matagumpay na taon sa World Tour, determinado ngayon ng 20 anyos na atleta na ipagpatuloy ang momentum at itaas ang bandera ng Pilipinas sa Thailand. At yan po ang Game On. Ako po si Kelo Makapinlak para sa CLTV 36 News. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV 36 News. Para sa karagdagang detalye, maaari niyong i-follow ang aming social media pages. Sa Facebook at CLTV 36 Official at CLTV 36 News. Sa X, CLTV 36. Sa Instagram, CLTV 36 Official. Kung nais yung balikan ang mga programa ng CLTV, pwede niyong bisitahin ang aming YouTube channel na CLTV 36 Official at ang aming website na www.cltv36.tv. I-promote ang iyong negosyo para mas marami kang maabot sa TV at social media sa pamamagitan ng pagkikipag-partner sa CLTV 36. Magpa-advertise na at i-feature yung produkto o serbisyo sa aming mga news at public affairs program. Para sa inquiries, nagpadala ng mensahe sa aming official Facebook page na CLTV 36 o tumawag at mag-text sa mga numerong 0930-381-9332 o 0918-854-2357. Mapapanood din ang mga programa ng CLTV nationwide via Signal Channel 115 at sa ating 39 cable partners.
Mga kabalen, mga kababayan, nalalapit na po ang pinakamakulay at pinakamasayang okasyon na bidang nagkikislap ang higanteng parol ng City of San Fernando. 39 days na lamang po at Giant Lantern Festival na at magkita-kita po tayo sa Robinson Star Mill sa December 13, 2025. Kasama ang buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs, ako po si JM De Jesus. Mga kabalen, 51 days na lamang po at Pasko na. Maraming salamat po.